You know, muli po, Coach Oli News PH sa YouTube at sa Facebook. Live na live na live po tayo. Yes po, sa mga nagtatanong. Saglit nga, live po tayo ha? Okay, okay, okay. Huwag pong kakalimutan, pagpasok pa lang kay Coach Oli, like na po agad yung video at mag-subscribe kayo. Coach Oli News PH sa YouTube. At punta na rin po kayo sa Facebook. Follow naman po sa Facebook, maganda maganda magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta naman po kayo? Ito po, isa sa pag-uusapan natin. Ang mahiwagang video! Ay, nilabas na ni Aimee. Nako, Tatay digong. Tuloy! Nagalit, gusto makipagbarilan. Ay, nako! Shout out sa inyong lahat! Maya-maya po, pag-usapan natin yan. Pero gaya ng ating nakasanayan dito, eh, syempre, yung mga early comers, yung mga maagang pumasok, ay pasok na po. pero babatiin natin sila. Ha? Aurea Hawaii, Esther Sanico, Tita Liza, and Nature Vlogs, Siley, Oy, Spencer Lacalle, shout out, shout out sa iyo. Quer Condor 45, JRM, Vilma Igdani, Jolan Rosario, Bright Narya, Maria Luz Dres, Nitsa Litz Mabini, Mersalinda Rabuya, Klong Beltran, Virginia Bitangcor, Zurk Ibyong, Nora Alejo, Hans Ja, Janis Angeles, June Delecano, Rowena Cruz. Ayan. At Flori Casanova. Anjang uh, andyan, hanggang dyan na lang po muna ang babatian natin. Ha? O Cesar Lu, mga pahabol. Ma Elisa Maanyo, shout out, shout out po sa lahat. Melba Alcairo. Simula pa lang, pagod na ako. <laughs> De, medyo pagod ako ha. Pagod ako kasi pang ilang live ko na to pang apat na ito. <laughs> oh, well, kasi alam nyo po, napakainit ng uh, mga balitaan ngayon. Merong mga Mapapansin nyo mga buwan na talagang uh, ika nga ang balita ay mababa. No? Minsan, twice a week, thrice a week ang uh, ating bakasyon. Eh, pero ngayon, eh, bakbakan eh. At sabi ko nga, no? pati dun sa aking editor, this is not the time to rest. Ha? There is a time for everything. Now, eto mga kababayan ko, This is not the time to rest. Kailangan po tayong magbantay. Totoo lang nakakapagod. I think I need a massage and a coffee and a Starbucks. <laughs> But anyway, ah there is a time for that. No, ngayon eh baka mamaya nalusutan na tayo. Ah andiyan na yung PI. Tsaka kailangan may follow up eh. Ay, ah, yung mga binabanggit ni Tatay Digong, hindi po pwedeng walang follow up 'yon. Kailangan binabakbakan natin 'yon, ha? Oh. Ha? Ah. Meron pa nga nagsabi sa akin, gawin ko ng background music 'yun eh. Ang alin? Yung meron tayong bangag na presidente dati at meron tayong bangag na presidente ngayon. Grabe, no? ano 'yung magpapaulit-ulit? Si Tatay Digong tapos sasabihin daw. Excuse me. <coughs> Ay, nako po na ako sa excuse me, sa pagod. Ano sabi ni Tatay Digong? Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. <laughs> I hate drugs. O yun, Nako, delikado. Kung meron po tayong aayawan sa bayan na ito bukod sa korupsyon, droga. Droga, rebelde, at korupsyon. Ayan, talagang sinisipon na ako, pambihira. Ano 17? Hmm. Hindi, hindi po nawawala. Umaalis lang ako kasi. Grabe, isipon ko. Hmm. Pagod na, pagod na. Sabi ni Cesar Lume, Sabi ni Cesar Lum, kailangan mo idol pogi ng kasama sa buhay para mawala pagod mo. Isa lang alis, pagod mo. Hindi kaya Cesar Lum, mapagod ako lalo. Hmm. Di ba? Pagka ganyan eh. Di ba? Lalo ka napapagod pag may kasama sa, buha sa buhay. <laughs> Bakit? Eh, syempre eh. Ha? Eh, exercise eh. <laughs> ano ba yun? Ito si Cesar Lum, puro kulukohan, no? Oh. Ah, yung rally sa Cebu. Oo, oo. Tingnan natin ha, kung makakapunta tayo dyan sa Cebu. Saglit lang po, saglit lang po. Huwag kayong aalis ha. Pagpasensyahan nyo po talaga masama ang aking pakiramdam. 17 daw meron, sabi. Titingnan namin, ha? titingnan muna namin. Ha? Eh, eh, eh namin si ano. Tatay Diggs, will you be there? <laughs> Ayan, ako talaga naman. Hoy. Pagka pupunta si Tatay Diggs, baka pupunta kami, ha? Uh, alamin muna natin, makikibalita. Ay Ayoko mga ako. Eh, alam mo naman, minsan si Banat Bay, pag nagplano, bigla-biglaan. Hindi <laughs> rin kami pupunta sa Dabao, bigla. Oh, alis na tayo, kuha kayong tiket. Doon ako ni Nervios. <laughs> hmm. uh, oh, maganda yan, sa Siburaw, Maganda yan, maganda yan. Ah, gawin natin yan, bata. Tingnan namin. Tatanong muna namin kay Bossing. Tatay Diggs? Kontakin natin. Kontakin natin. Tatay Digong, pupunta ka ba? Naku, pahirap ya. Huwag ganyan, Coach Oli. ka. Ah. February 17, change to 25. Ay, gan, Hmm. Naku, sama talaga ng aking pagharamdam. Sabi dito ni Freddy, kung kayo ay galit sa droga, magbantag na kayo. Kung kayo ay tutol sa PI, lahat ng mga kongresista ngayon. Nawala, nawala. Umakyat. At sa buatan distrito, huwag na iboto. Ay, oo, yung mga... Kasi, alam mo, etong sa distrito, ano to eh, hindi natin hawak. Kanya-kanya po tayo ng distrito, kanya-kanyang bayan, kung asang kayo, kayong boboto sa congressman nyo. Yung para sa senador, ma at least makakasuggest tayo. Pero pagdating sa congressman, kayo po yun eh. Kayo po yan. Hindi po namin kayo matutulungan patungkol dyan kasi kayo lang ang makakaboto dyan. So dapat, pag-involve sa PI, pag-hawak sa liig ni Tamba, pagkampon ni Tamba, dapat ilaglag nyo na. Huwag nyo na iboto. Oh, karapatan nyo yun eh. Gusto nyong bumawi sa mga politiko? Politiko? eleksyon. Yan ang pinakamakapangyarihan ang taong bayan. Yan ang oras na pinakamakapangyarihan tayo. Pero after the election, tayo na ang pinakakawawa. O, di ba? Ganyan nangyari, di ba? O, kamay-kamay sila doon, kamay-kamay. After the election, o, hindi na nagsasalita yung presidente nyo. Ha? o, ano? Wala na. Bye, bye Di, saka, tapos saka kay sisigaw ng budol-budol. Eh, hindi gano'n. Bago kayo mabudol, pag-aralan yung muna. Para hindi kayo nabubudol. Diba? <sighs> yeah, kapsul at kiss pireneed mo, coach. Oo nga eh. <laughs> Di ba, leo? Okay na. Mag... Siguro alam nyo. Medyo, sa katunayan, medyo naka-red alert kasi kami ngayon. Na? Eh kasi si Banat Bay, eh, masyadong matapang. <laughs> naka-red alert kami. So medyo alalay lang yung aming nga uh, mga ride. Hindi ako nakakapag-ride. Siguro kulang lang to sa ride. Ha? Kaya medyo pagod na. Ha? Wala nang ano eh. Happy-happy. Pero ano lang to? isang massage and coffee? Uy, masarap yun. Favorite ko yan eh. Yan yung mga favorite kong gawin. Massage. Tapos, Indian food. Mahilig ako. Mahilig ako dyan. Indian food, Arabic food. Tapos, coffee. Hoy, panalo. Masarap. Kahit ano, ha, paborito ko yan. Uh, Japanese. Yung mga ganun lang. Ayos na. Ako naman, may simpleng tao lang ako. Masaya na ako. Eh. Di ba? Kahit may maliit na bahay. Makakain nga lang isang beses, isang araw. Masaya na ako naka kahit na mumurahing sasakyan naka private jet may yate <g earnly> de, -de, -de, de, de, joke po joke lang po ha totoo lang masarap na amerikano starbucks lang ayos na ayos na yan o yan biryani nako masarap yan Kabi mm. dito babaw kilikili mo sa indian food hindi kasi ano eh hindi ka naman kakain nun once a, once a day. Di ba? Hindi ka tulad nila, araw-araw yun ang pagkain. Ito, kakainin mo lang naman ito siguro. Once a month, di ba? Hmm. Sabi dito, full support Tatay Digong. Nako yan, nagalit si Tatay Digong. I-discuss din natin yan. Katapang talagang Tatay Digong. Handang makipagbarilan. Mamaya po natin pag-uusapan yung video. Nako, ang tanong dito sa video, eh eto bang si Aimee, Seryoso ba siya dyan sa video na yan? Or kaplastikan lang? Pakitang tao lang. O, tingnan natin yan, ha? Ako, Coach Oli, gusto ko pang pagod ako sa Japanese massage talaga ako. Serrano 23. Trinay, ano, tatry ko sana niya yung nasa Japan ako. Kasi sabi ko, matry ko naman ang Japanese massage. Yung clean, ha? Ayoko nung may kalokohan. Naku, tapos na po tayo dyan sa, ano, hindi ko pa na try yan ha, ever since. bata uh, yung mga kalukuan, hindi na po. Yung clean clean lang massage. Gusto ko i-try doon sa Japan, nasa Japan kami. Yan lang kamahal. <laughs> Sabi ko di sa Pilipinas na lang ako. Ha, yung massage doon katumbas na mga tatlo, apat na oras sa Pilipinas. Dito na ako sa Pilipinas. Maria Luz Dress, huwag daw magtitiwala kay Aimee. Magpapabagsak kay BP Sara. Correct. Eh kasi meron tayo mga kababayan ang hilig magpabudol sa mga vloggers. O sasabihin nila, sabi ni Amy, ibo e, mo, natin si Marcos. O ganun ang lintana nila, di ba? O ngayon, sila yung galit. Galit kay Marcos. O tapos, mamaya nyan sa dulo. Ay, sabi ni Amy, ibo, e, boto... ay sabi ni Sarah, iboto e, natin si Amy. Ayan na naman ang lintana. Alitan uh, nya ng mga vloggers na 'yan. Oh, pagkatapos niyan, ay binudol kami, binud binudol kami. Uutoy na naman kayo. Oh, kaya wag na kayong papa ito. Ma maawa kayo sa sarili niyo. Naloko kayo isang beses, okay lang 'yan. Pero pag naloko ka pangalawang beses, katangahan na 'yan, po. Oh, wag na po kayo ha, wag na. Wag na kayong maniniwala diyan sa mga ganyan-ganyang vloggers. -ganyang Nako. Sabi dito, may evidence or no, si Amy, still, hindi ko siya iboboto. Ayun, dapat ganyan. Huwag na po, magkaisa na po tayo. Baka mamaya nahimas-himas na naman kayo ni, ni attorney vlogger. Isang vlogger na magaling. Hinimas-himas na naman. Alam nyo po, pinaiikot pinaikot-ikot kayo. Ikot-ikot. Ang bottom line lang pala, si Amy, iboto nyo. <laughs> o, hindi, dinadali na naman kayo. Another Marcos, sabi, oh, eto, ganyan, oh, oh pinaikot ikot Ay, mi Marcos. Para sa serado. Para sa mayor ng Maynila. O, oh, tapos tayo dyan. Ay, Arlene May Galvez. O, oh, eto, ang ano, 29 months na member sa akin. Kita mo, gabi, katagal na, oh. Thank you, thank you, Arlene. hoy. Oh, oh. Nako. Thank you Arlene May Galvez. Ay, sabi dito coach, ba nag-iwalay si Nabeya at Attorney Roque. Hindi ko kailan 'yan. Pasensya na po ah. Pagdating sa artista, alaw tayo diyan. Danon nyo, doon nyo tanungin sa mga artista vloggers na naging political vloggers na nabumalik sa artista vloggers. Yung mga hindi hindi mapakali. Hindi niya malaman kung artista vlogger siya, political vlogger. Doon nyo tanongin. Papangalanan ko pa ba? Eh, wag na, wag na. Hmm. Okay, basta ganito. Sabi dito, opinion ko, no Marcos again. No mambo, jambo, jambo. Eh, ano, explain explanation. Wala nang ganunan. Kad duluhan nun. Bubol na naman ang kalalabasan ninyo. Wag na po na. Wag na kayo magpap... Lalo na pagka mga vlogger, mga abogado, ikuti ko. Jesus nga. Merong abogado, walang talo eh. O, di ba? Di ba, ali, kung ang abogado niyong vlogger, si ano, kabutas, 03, okay lang yon Hindi kayo mabobola nun. Bo yun eh. O eh. Pero yung matatalino, patay ka dyan. Halimbawa, vlogger na, ano, abogado na walang, walang talo, ay patay kayo. Ikuting kayo niyan. Mamaya sinusulat, sinusulat nyo na sa papel, Marcos pa rin. Marcos, Marcos, I Marcos pa rin. I Marcos pa rin. O, tapos kayo diyan. Kaya ngayon pala as early as now bago kayo. Alam ko kasi diyan papatungo 'yan. Maniwala kayo. Yung tono nila eh. Yung tono. Kararamdaman mo eh. Ate na mo, paikutin lang kayo niyan. Tapos gagamitin si Sarah. Parehas sila. Eto mga vloggers na ito, parehas na ginagamit ng mga Marcos si Sarah. Ha. Katapos tapos ay nami nakapay na may nakita. Katapos tapusan niyan, galit na galit kayo pero makikita nyo, ah ting na nyo sasabihin ko sa inyo baka sabi ay tama si Coach Oli. Bakit nililista ko sa balota? <laughs> Marcos pa rin. Ang ala ko magalit ako rito. Ay, parang ano ah, di ba? Oh, ah, kaya Di ba alin na magpaalala tayo araw-araw bago tayo mapasukan? Kasi ayo kong pangalanan yung mga vloggers na yun eh. Pero kilala namin yun. Alam namin ang tono. Oo, alam namin. Kaya sabi ko itong mga ito, bubudulin na naman ng mga Pilipino. Bubudulin na naman. Kunwari galit kay Marcos na naman. Tandaan nyo itong sinabi ko at saka nyo sasabihin sa amin, Tama si Coach Oli. At saka ako sasabihin, I told you so. <laughs> Hindi po tayo nagyayabang ha. Kasi mahahalataan nyo naman yung tono. Kung pro ay me. Diba? Matig, maging matinang na kayo. Pag iniiwasan, pag may naggawang kapalpakan, tas umiiwas, tapos pag may konting magandang nagawa, tinutumbok, ay, delicates yun. Aiming aiming yun. Ha? Mag-iingat kayo ha. Sinasabi ko na sa inyo. Ginagamit yung Duterte si Sara para ano. Oh, ha? Mag-iingat. Basta sabi ni Ronnie Lakupa, kailan pa kaya matatauhan si BP Sara? Hindi, wag na po nating antayin matauhan si BP Sara. Yung mga manunood na lang matauhan na katulad nung kami noon, kahit sinabi ni Sarah, iboto si Bongbong, hindi kami sumunod. Ngayon, sakali man, kung sakali man lang ha, sabihin ni Sarah, iboto si Amy, at kahit sabihin ng mga vloggers, iboto si Amy, dapat natauhan na kayo. Dapat alam nyo na. wag na. Nab sabihin nyo sa sarili nyo, napanood ko na to, nangyari na to sa Pinas. Napanood ko na rin sa live ni Coach Olit. Huwag na. Ito'y ito deritsahan na. Oh may duda kayo sa vlogger kung susuportahan si Amy, comment lang kayo. Iiwasan nila yung tanong. Pustahan tayo. Suportado mo ba si Amy? Payag ka ba kay Amy? Iikot-ikutin kayo niyan. Hindi tutumbukin kay na wag si Amy. Madali nyo na mahalata. Pag inikot-ikot na kayo, yun na yun. Markahan nyo na yung vlogger na yun. <laughs> Delicates na yun. Ma ha? Maan nyo. Pagka meron kay paboritong vlogger na pinapanood, tanongin nyo, ano stand mo kay Amy? Pag umikot-ikot yung walang tinumbok, that's it. Hmm. Ganun lang kasimple yun. Wag nang magpapabudol. Ha? Ay, oh, ayan. Anak Ay, kayo natutuwa. At least marami nagsasabi hindi ko iboboto si Aimee. O, oh, ayan, ha? Pero baka mamaya hindi nyo iboboto si Aimee tapos bigla na lang nami makikita. Galit na kayo sa amin. Minumura kayo. Ay! Hindi yan sila ko. hindi yan DDS. Hindi nakinig. Sabi, boto si Amy. Oh. Mami, mumurahin nyo na naman kami, ha? O, oh. ay, yan, ha? oh. sige, ha? usapan. Wala nang baguhan. Touch move. Ah, uh, mama niya, eh. Biglang, hindi namin susuportahan si Amy. Oh, pagdating sa 2025, minumura nyo na kami ulit, panateros. Bakit? Dahil di kami supporta kay Amy. Oh, galit na naman ha. Eh, at least, maliwanag tayo. Ha? Idinidiin natin yan. Sabi ni Tay Onting Vlog, si Amy, ang utak ng PI, si Tamba Sacrificial Lamb. Oh, Sabi ko sa inyo, ang mga viewers dito kay Coach Oli may utak. Hindi TBJ ang nasa isip. Hindi maritesan. Ha? Oh, ganyan. Maximus, maraming salamat po. Hmm. Okay. Mamaya natin pag-usapan niyang video na yan. Pero kailangan pag-usapan muna natin. Eto si Tatay Digong. Galit. Gustong mamaril. Ay, naku. Delicates kayo kay Tatay Digong. Mainit ang ulo. Ha? Evan Nelly, huwag ka maglalapit. <laughs> sige, sige. Pasok acting Pangulong Rodrigo Duterte na babarilin niya ang mga susubok na umaresto sa kanya dahil sa umano'y arrest warrant mula sa International Criminal Court. Gayet pa ng dating Pangulo, walang kinalaman dito si Pangulong Marcos. Narito ang report. Nagtindi, no? Matapang talaga. Matapang. Ma -a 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 ang tapang talaga nito. Alam mo, yung edad niyang yan, makikipagbarilan pa. Naku. Matindi ito. Na si tatay di imagine inyo nung ano nako hindi ko nga alam ko pwede ko ikwento rito baka na kwento niya na eh kasi meron siya kinwento sa akin ha ah, i'm not sure ko na kwento niya na kaya hindi ko ikakwento nang derechan, baka delikado <laughs> meron siya na sa akin kasi nung nag-meet kami na nasabi niya si coach Oli po taga San Beda rin ay, taga San Beda ka. Oh, nagkwento na siya about San Beda. Oh, hindi ko ikukuwento buo delikado. Basta may binaril siya roon. Ay, ay may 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 siya <laughs> Basta imaginein mo. <laughs> Kaya alam ko e, hindi po hindi po bola-bola yung sinasabi niyang 'yan. Ready 'yan, ha? Eh kung nung binatilyo siya eh, college eh mabait siya eh. Di ngayon ni eh, ano na. Ha? Palaban 'yan. Pero alam nyo, kahit naman sino sa inyo, aarestuhin kayo ng taga-ibang bansa or aarestuhin kayo ng mga taga rito pero ang nagkuman taga-ibang bansa, papayag kayo? Wala silang jurisdiction sa Pilipinas. nik nek nyo, hindi kami papahuling buhay. Magkakabarilan. Alam mo, tama si Tatay Digo. Hindi po pagmamayabang yan. Hindi po illegal yan. Sila po ang illegal. Kaya may karapatan silang pumalag. At pag napatay kayo, Pasensya kayo. Bakit? Mautak to si Tatay Digong. Bakit? Self-defense yan eh. Illegal yung ginagawa nyo. Oh, illegal yan. Ba't ka manghuhuli? Asan na jurisdiction nyo? Kaya pasensyahan. Pag pumalag to, o kung sino mag-serve, may Pilipino, may pa-ICC, pag pumalag ito, self-defense, eh magkakamatayan talaga kayo alam niyo naman ng Duterte, hindi hindi blapper 'yan. Ha? Hindi 'yan para si Trillanes. Na yung babanggain yung okod. Tapos pag may dumating susuko. Hindi ganon 'yan. Hindi susuko 'yan. Patay kung patayan si Tatay Digong. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte na mismo ang nagsabi, hindi siya magpapahuli ng buhay sa International Criminal Court. talaga ako. sabi dito, alahanin nyo may license ang lahat ng baril ni Tatay Digong. Oo naman. Palagay ko naman. Eh kung kami may lisensya eh, si Tatay Digong pa. Pambira naman. Ano ba naman? Na, Siyempre, di ba? Oo. oo. ano yan? Mar Tatandaan natin, abogado yan. Magaling gumalaw yan within... The legal. At the same time, tactician yan. Alam niya gagawin, kita niyo naman eh, di ba? The result will speak for itself. Sa na ito ng impormasyong may arrest warrant na laban sa dating Pangulo mula sa ICC. Sa isang panayam sa radyo, ICC, I dare you, hulihin niyo si Tatay Digong, isama niyo si Trillanes. Oo! na Ay, nako. Kung atapang ka, atao, Trillane, sama ka sa pag-aresto kay Tatay Digong. O, oh, antayin mo si Pulong doon. Doon mo sabihin sa kanya harap-harapan. ubarin mo yung t-shirt mo. Gusto ko makita, tattoo mo. O, oh, Trillane, sama ka kung matapang ka. Hindi ka lang puro sa media. ni Duterte na walang jurisdiction sa Pilipinas ang ICC. Yan din ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos noon they do not have the jurisdiction over the, case. Walang pakialam ang ICC, ICC sa akin. At hindi nila ako mahuli talaga. Mahuli nila ako patay. Ayan. Eh, ready to fight yan. Eh, syempre, pag ganyan ang tatay, pati po anak. Hindi po eh. Ganyan ang tatay, papabayaan ni Pulong yan. Papabayaan ni Basti, hindi pwede. Hindi papayag yung mga lalaking anak. Delikado ka dyan, Trillianis. Make sure kaya mo. Make sure kaya mo si Basti. <laughs> Delikado ka dyan. Sama ka, Trillianis. Ha? At the same time, tandaan natin, kahit si Sarah babae, BP, BP pa rin yan. Eh, siguro naman, hindi na mag aapula kay si Sarah dyan pag hinuli na yung tatay niya. Palagay ko, talagang lilinyahan na ni Sarah. Actually, everybody is waiting for Sara lang. So, tingnan natin. Ha? Eh, may kalalagyan talaga yan. Nagbanta rin si Digong sa mga susubok na hulihin siya. Kaya pagpunta nila ko, arestuhin nila ko dito, hmm. magkabarila talaga yan. At uubusin ko yung mga niya. <coughs> <laughs> na ito. Ah, hindi, hindi kayo po ubra sa dabaw. Make sure you are ready at ready kayo depensahan. Self-defense yan. Pag napatay kayo, yari din kayo. Kung gusto mo sila magtangka talagang pumasok, <coughs> unahin ko na sila muna. Kayong mga sundalo, tumabi muna kayo kasi hindi niyo ito away. Yun. Matindi. Ito to, magandang statement yan. Na, kayo, mga sundalo, tumabi muna kayo, hindi niyo to away. Dalawa po ito ang hindi natin alam kung ang ibig niya sabihin kung yung sundalo ay magsaserve ng warrant of arrest. Tumabi kayo kasi away namin to ng ICC. Tandaan po natin na wala pong pulis, walang sundalo ang ICC. So kung magkakaroon man ng warrant of arrest, sundalo lang o pulis ang magsaserve niyan. Kaya ito, sinasabi niya, tumabi kayo dyan. Hindi kayo kasali, huwag kayo makisawsaw. Away namin to ng ICC kami magbabarilan. Or posible din na syempre yung mga sundalo sa Dabao. So hindi natin alam kung sino pinatutukuyan niya rito. Huwag kayong makialam, mga sundalo dito. One on one kami niyang ICC. Kaya nga maganda isama si Trillanes para dalawa na sila eh. <laughs> dalawa sila magtalo, di ba? Oh. Kasama sila ay eh, pabilisan na lang ng bunot yan. Sino? Sharpshooter. Ganun lang naman yan eh. O, eh sino? Naka, uh, naka, naka, yung kanilang baril ay nasa kondisyon. ba diba? Kung one-on-one -on -one yan. But definitely, walang sundalo o pulis ang ICC. In short, posibleng sila yung pinapatamaan dito. Sundalo, tumabi kayo dyan. Or else, madadamay kayo dyan. Huwag nyo isi-serve yan. Hayaan nyo sila mag-serve. Magbabari lang kami. Yung statement na yan ay parang ganun. Naniniwala naman si Duterte na walang kinalaman si Pangulong Marcos sa umano'y arrest warrant sa kanya. Sa katunayan, hindi niya raw kailangan ang tulong ng Pangulo. Let me be very clear on this also. Uh, Mr. Marcos has nothing to do with the ICC. As a matter of fact, I am not asking for his help. He was the he was not the one who uh, asked the ICC to come get it. Oh ah, naman. matapang talaga. Mr. Marcos, hindi niya kailangan ng tulong mo patungkol sa ICC. Yan, maliwanag po yan. Kasi marami nagsasabi, na kaya do binanata ni Tatay Digong si Marcos ng bangag kasi parang ito ay warning about ICC. Hindi po. Yung sinabi niyang yon ang kinagalit talaga ni Tatay Digong ay eh yung leche na PI na yan ni Tambaluslos. Diyan galit si Tatay Digong. Narinig nyo naman na una yung interview sa amin bago sa Dabao. At nakita ninyo kung gaano galit na galit si Tatay Digong dyan sa PI na yan. At bukod pa ron, off cam, may mga kwento pa sa amin si Tatay Digong na patungkol sa PI. Kaya alam namin lalabas tong bangag issue na akala lang namin matagal pa inilabas agad. Kasi naikwento na nga. So, uh, hindi po ang hindi po ginawa yung bangag issue na yan dahil sa ICC. Hindi po maliwanag si Tatay Digong hindi humihingi hindi kailangan ng tulong ni Marcos nyo patungkol sa ICC. Napakaliwanag po niyan. Okay, maliwanag na maliwanag po pa y po yan. Ang tanong hindi raw involved si Tatay, ay hindi raw involved si Marcos. Hindi raw siya yung ah uh, nag, -in, nag hindi daw siya yung humingi na imbestigahan siya ng ICC eto wag hindi po sa tang bibintang tayo ha hindi po tayo nagbibintang ako yung magtatanong lang kasi hindi ko to na itanong sa inyo tatay digong nung interview baka si paluin ng kamay ni Banet ba yung kamay ko eh kasi gusto ko itanong kasi nabanggit niya rin to kung hindi involved sa ICC si Marcos, si Lisa kaya at si Tamba involved? <coughs> hindi. Hindi po tayo nagbibintang ha. That is an honest question. Sino ang nasa likod nitong ICC? I mean, I really don't believe na mag-isa lang si Trilling dyan. A e dog without bite yun eh. Kahul lang yun. Ganun lang yon. Kung hindi involved si Marcos, eh sino? Tanong lang po ah, hindi ko po pinagbibintangan si Lisa. Hindi ko rin po pinagbibintangan Tatay Digong si Tambaluslos. But sino? Kayo ba'y naniniwala na si Trillianis lang yan? Ay, ewan ko sa inyo. Ako hindi ako naniniwala si Tri Walang backup si Trillianis? Hindi, hindi rin. Hindi rin. Ewan ko Maaring mali ako. Pero hindi rin. Anong kapangyarihan ni Trillianis? Eh, yung ICC na yan, patuloy, umiikot, oh. Diretso. Walang hinto. Kung hindi involved si Marcos, then sino? Tanong lang po yung Tatay Digong, huwag kayo magagalit sa akin, ha. Sana ma-share nyo sa taong bayan kung alam nyo man kung sino. Pero ako, tingin ko alam ni Tatay Digong kung sino, Matlaalim ang intelligence nito si Tatay Digo. Di ba? Ay, kayo na lang. Kayo matanong ko, pati sa replay. Kung hindi involved si Marcos, sino? Naniniwala ba kayo si Trillanes lang yan? As for me, hindi rin. Hindi rin. <laughs> hindi. Eh, ewan ko. But I respect you. Kung sa tingin nyo, si Trillanes lang yan, eh, magkakaiba lang po tayo ng opinion, ha? Really respeto ko po kayo. Investigate. A a ako na ang bahala sa sarili ko dito. I will deal with the ICC myself. Tapang talaga. Tapang talaga. Alam mo, sana magiging presidente natin after ni Marcos. Kung hindi man si Duterte, dahil hindi na siya pwede, someone like Tatay Digong. Ako sorry po ah, but uh, I really don't like yung style ni BBM. I really don't like someone like BBM, yung next na magiging presidente. I would rather have a president someone like Tatay Digong. Nako, okay, ito na naglalabasan na. Hmm. Ngayon. Hmm. 'Di ba? Someone like you. 2028, we need ako kung may susuportahan man ako, I really want someone like Tatay Digong. Yung ng ICC. Nang tanungin naman okay. ang assisting counsel to the ICC okay. na si Atty. Cristina Conti, anyway, maaari naman daw maglabas ng arrest warrant ang ICC. Ang warrant of arrest ay maaaring i-issue talaga ng International Criminal Court kapag panahon na at umaga eksakto na kailangan mag-cooperate ang isang A uh, akusado o isang iniimbestigahan sa investigation or kapag siya ay kakasuhan na uh, magsisimula na ang trial. So it is more like a summons o patawag na... Hindi ako may tanong attorney. Attorney ito Pilipino ka? <laughs> tanong lang yun ha. Di honest question. Pilipino ka? Eh yun lang. Tanong ko doon sa mga gustong makialam ang taga-ibang bansa sa Pilipinas. At pakilaman ang soberanya ng Pilipinas. Yun lang, tanong ko, hindi lang sa'yo, attorney, sa lahat. Pilipino ba kayo? Bakit nyo papayagan ang dayuhan magsigasigaan sa Pilipinas? Presidente pa, dating presidente, papahuli nyo. Pilipino ka ate? Pilipino kayo? Sige nga, can you shed light on what happened or what you did? Imada <laughs> nyo! Doon niya ipapakita sa ano, may korte tayo eh. Alam niyo, hindi ko maintindihan, kasi, kamuna na ating ha, hindi ko maintindihan bakit ayaw niyong idimanda si Tatay Digong. May korte tayo dito. At tatandaan niyo, wala na sa posisyon si Tatay Digong. Di ba? Wala na. Private citizen, wala na siyang kapangyarihan sino bang makapangyarihan sa Pilipinas? Eh di si Marcos. Tinawag nga niyang bangag eh. So ibig sabihin, hindi niya kukonsintihin si Tatay Digong. Kukonsintihin mo ba yung tinawag mo pang bangag? So, dapat may confidence kayo sa Korte Suprema natin. Ba't hindi nyo idabanda? Anong problema nyo, Teng? <laughs> Tita sa maraming salamat. Thank you. Kaya nga din nagsasalita si BBM. Is secretly supporting his cousin at wife para siyang Poncho Pilato, hugas kamay. Oh, yung galing ni Tita Liza. Thank you po, Tita Liza. Thank you, thank you po. No, tama, di ba? Eh, parang ah uh, hugas kamay. But ah uh, anyway, na natin si Tatay Digo. Pero hindi ako maniniwala si Trillanes lang yan. Hindi po. Mons? o patawag na, sige nga, Can you shed light on what happened or what you did? <laughs> sa ngayon, gumugulong pa rin ang investigasyon ng ICC. Pero kumbaga sa Pilipinas, nasa preliminary investigation pa lang daw ito. What I can confirm is that the investigation in the Philippines is ongoing. O meron naman pala eh. Ongoing naman pala eh. Bakit kailangan pa ng ICC? Di ba? Para naman kayong ano, iyakin eh. Eh, parang, ano yung, yung, nagsumbong sa tatay. Hindi, eh, may po tayo. Huwag niyong bastusin ang DOJ. Huwag niyong bastusin ang Korte Suprema. Huwag niyong bastusin ang Kapulisan. Huwag niyong bastusin ang AFP natin. Huwag niyong bastusin ang Presidente. Bakit dayuhan? Maraming salamat, Alice Vine 14. Thank you po. whether they came here physically or not that is something for them to confirm or to um, to speak on Naunang sinabi ng Philippine National Police na hindi nila ipatutupad ang arrest warrant para kay Duterte kung sakaling may ilabas ang ICC Ayon kay Solicitor General Menardo Guevara nagbaba ng direktiba si Pangulong Marcos na tanging PNP at ibang law enforcement officers ang awtorisadong maghain ng arrest warrant sa bansa sa ngayon, wala raw nakikipag-ugnayan sa Sol Jen na kinatawa ng ICC tungkol sa umano'y arrest warrant laban kay Duterte. Kaya maliwanag po yan ha, sinabi ng presidente nyo. Kaya lang may problema tayo sa mga sinasabi ng presidente nyo. Ha? Eh kasi hindi nagkakatotoo. Sinabi niya, tigilan na yung PI, tuloy-tuloy pa rin ang PI. Sinabi niya, wag, papa wag papasukin ng ICC pero andito ang ICC. Sabi niya, uh, wag papasukin ng ed pero may ed ka tayo. Sabi niya, bibaba ang bigas pero mataas pa rin, di ba? Maganda yung sinabi ni Attorney Roque and I agree, I completely agree with uh, Rocky Roque with this. Ang problema po natin, ah, halimbawa daw, sabi niya, paano kung bigla siyang hulihin ng mga pulis, ng mga army? Di ba? Pero sinabi ni, ta, ni sinabi ni Marcos, ah hindi makikikipoperate ang ating uniform men. So anong gagawin? Ipapakita yung video. Oy. Oh, ito video ni ni Marcos nyo. Oh, eto. Hmm. Ah? Ito video. Ah. Huwag niyo raw ako hulihin. Ah, hindi raw makikialam ang AFP, hindi raw makikialam ang pulis. Oh, pakinggan nyo. Video galing sa mainstream media. Ganon. Kaya nga, sabi ni Atty. Roque, nagkakaproblema tayo sa mga statement ni, Pia ni Marcos nyo. Nagkakaproblema tayo sa mga pangako. Kaya nga, dapat yan sinusulat. Isulat nyo. Marcos, ano ba? Ang dami mong sekretary. Oh, ganito lang yan. No? Alam ko yan kasi nung nung bata ako ganyan laging magkakausap si daddy tapos tatawag niya oh, sulat mo lang oh, may secretary naman yan sulat mo o, tapos oh, sulat no mo padala mo kay tatay digo o, eto sabi ng presidente nyo wag daw kayo makialam pakita rin sa media para yung ginag yung walang lusot si Marcos din sa isang banda kasi minsan nakakalusot eh. Oh, yung pangakong 20 pesos na bigas, anong sabi ngayon? Pangarap na lang. <laughs> Di ba? O oh, yung EDCA, anong nangyari? Parang naglahong bula. Maliwanag ka, sinukalingan niyang sa EDCA. Isinabi eh, sa kampanya, hindi pa papasukin ng mga Amerikano. Pasok na pasok sa EDCA. Ang dami na namang mistisong kalalabasan diyan. No, marami tayong basketball player na lalabas after 20 years. Mm. Di ba? So, isulat mo, Marcos. Hindi. Alam mo, kahit itanong mo, di ba abogado si Lisa? Tanong mo sa mga abogado na lang kung ayaw mo kay Lisa. abogado sa mga abogado, lahat ng bagay nakasulat. Hindi pwede nga dakdak. -dak. Yes. Ang dakdak -dak, eh, can be considered as an oral contract. Ano? Verbal contract. Pero po, mas maganda pa rin nakasulat. Hmm. Sabi ni Lintasya, nasa Malacan lang niyang siya to enjoy life. Ano, high? Hindi, high, high. Yung aalis, iroplano. Kasi di ba mahilig magbiyahe yan? mag na naman si Marcos. High, babiyahe. Yun ang tawag ko ron eh. Pagka sakay ng iroplano, high. mag -hi na naman si Marcos. Naku. nagbabalita mo uh, Ayan. next po tayo no Well anyway kailangan natin 'yan sinasabi ko ha mga kababayan ko this is not the time to rest Ha medyo critical po yung panahon natin ngayon Pag lumabas 'yan yung uh yung warrant of top arrest eh, be ready ha be ready lang po Pero ako sa akin lang Huwag na natin paabutin doon. Isigaw nyo pa lang. Kaya ang lagi kong paalala, isigaw ninyo. Hindi ko po kayo inuutusan na may gawing mal masama. Ang sinasabi ko lang, be ready. Kailangan magsisisigaw kayo. Nakabantay kayo. Magsisisigaw kayo dyan sa inyong social media. Pero sana wag na natin paabutin doon. Ngayon pa lang, iparamdam na natin sa administrasyong ito, kontra tayo sa ICC. Magsisigaw na kayo dyan. Yeah, para hindi na tayo umabot. Pag umabot pa tayo diyan delikado. Ayaw din natin ano. Kasi si Tatay Digong, he is serious. We know that. Nakikipagbari lang talaga yan. Baka mamaya, may mamat, may mga tamahang sundalo. Kung iseserve serve ng sundalo yan. Di ba alik si Trillanes ang tamaan? Yeah. So, kung kaya nating iwasan, iwasan. Paano? Isigaw nyo na. Ang taong bayan, kami, sabihin nyo, hindi kami sangayon sa pagpasok ng ICC. Okay, next po tayo. oh, eto. Nagsalita na ang reyna ng fake news di umano. Ay, hey, sino yan? oh, eto ni Pwersa ng bayanihang atleta o PBA party representative Ako. Ms. Nograles na, na, -alok na, ito ng pera upang makakuha ng pirma para sa People's Initiative Campaign o ngayon ng charter change. Ginawa ng mambabatas ang pahayag matapos na idawit ng ilang testigo ang PBA party sa pagdinig ng Senado hinggil sa kontrobersyal na People's Initiative Campaign. Inamundi din ng mambabatas ang mga umaakusa sa kanya na patunayan ng aligasyon at magsampa ng kaukulang kaso sa korte. Once upon a time. Ay, may paganon. Si Nograles, pakinggan yung speech niya. At habang bumabaha sa kanilang mga paligid, biglang ako na daw ang wicked queen of the south. At mastermind, namigay pa daw ako ng pera kapalit ng pirma. Well, di ba? may ebidensya nga si Amy, but hindi mo hindi mo uh, pasinungalingan yung ebidensya ni Amy. May kaalyado nyo yan ha. Kaalyado ng boss mo yan, pinsan ng boss mo yan, si Amy. Eh sino bang naglabas? Di ba si Amy? O di pa sinungalingan mo na hindi ka na nadadakdak <futusasib> dami mo sinasabi. May pinasinungalingan ka ba? Paano ako makakapagbigay ng pera? ano ako makakapag-mobilize ng mga tao? Eh, I was out of the country. Ay, well, kita mo naman. Ano ba to? Saan nakati sa ka nakatira, Nograles? Are you from 1973? Ho, oh, nasa ibang bansa daw siya. Paano siya makakapamigay ng pera? Pambihira, yung mga OFW yung nakakapamigay nga ng pera dito sa Pilipinas. Oh, maraming pamilya sa Pilipinas sino sumusuporta mga OFW. Ano ka ba? Saan ka ba? Saan ka nang galing ating? <laughs> oh, paano daw siya makakapagmamobilize? E, eh, tingnan mo yung mga... Eh, yung mga negosyante natin. Nasa ibang bansa, andito ano? Andito negosyo. Yung mga tao ng mga OFW natin nasa ibang bansa pero dito nagtatrabaho. Hala ka, ate, ano nangyari sa iyo? Are you from 1973? 2024 na ate, ano ka? Hindi na kailangan nung nasa Pilipinas, eh, palusot eh, 'di ba? Paano raw siya makakapamigay ng pera? Naman. Eh yung iba nga, ayoko nang alok. baka sabihin niyo magalit pa kayo sa akin. Oh, eh di ba? Alam natin maraming politiko may offshore accounts pa nga eh. Wag nga. Oh, pambira, oh. Oh. Hindi ko kayo pinagbibintangan, ha? Oh. Nako. Yung iba nga daw, kaya biyahe ng biyay kasi nagulog ng offshore, doon sa offshore accounts nila. Oh. Ah? Yung iba nga daw, may Swiss account, eh. O sino yung mga yan? Kayo na, hindi ko alam. Kayo magsabi, mga nanunood. Di ba? Ano ka ba ating? Are you born yesterday? Talagay ko naman may edad ka na. Huwag mong katangahan ng gawin, na hmm. Hindi po fairy ang buhay. Meron talagang totoong mga evil na hindi lang sa politika, kundi sa bawat aspeto ng ating mga kwento. Ay, kore kore Oo, oh, may meron talagang evil. Yung tipong dati, halimbawa, parte ng SMNI. Tapos biglang traidor, nagbabagsak ng mic. Yan, evil yan. Bakit? Walang utang na loob. O, oh, di ba? Ganun. Totoo yun. Ang walang utang na loob. Yan ang ibil. Di ba ating? Ma'am. Ma'am, no Yan ang ibil. Tinulungan ka tapos trinaydor mo. Ibil. Totoo, totoo yan. Naniwala ko. Meron at meron. Pwedeng gumawa nung kung ano-ano pa para ipagmukha kang masama. Pero kung totoong may ginawang masama, then file the case with the proper courts. Ayun, yan ang sinasabi natin. Yan ang lagi nating sinis sinisigaw. Di ba? Oh, Anong sinisigaw namin yung dinakdakan nyo ang SMNI? Anong sinisigaw namin nung dinakdakan nyo si Ka Eric? Ipinapahiyan nyo lang eh. Ikinulong nyo. Kinuntempt of court nyo. Tas pakakawalan nyo rin dahil natakot kayo. Nasabihan kayo ng abogado ninyo, ilegal yung ginagawa nyo, kaya pinakawalan nyo. Kasi pag 'yan nagsampan ng kaso, magmumukha kayong tanga. Ganun po 'yon. Oh, ano sabi namin, kung may ebidensya kayo kay Kilaka Eric, kung may ebidensya kayo kay Kilaka Kibuloy, idemanda ninyo. 'Di ba? Ngayon, ikaw ito magdadadakdak dalhin sa proper uh, court, sa proper forum, magdemanda. <laughs> Practice what you preach, ating. Tinandagal nyo ng tinagtagan dun eh. Niluto nyo sila ka Eric dati. Oh. Hindi mo naalala yung ginawa nyo kila ka Eric? Asan ang ebidensya nyo? Isinampan nyo ba sa korte? Isipin mo, sila ka Eric nakulong. Walang kaso sa korte. Walang nakasampang kaso sa korte sila ka Eric. Hindi ko po kinakampihan ha? Posibleng mali sila ka Eric. Posibleng tama. Hindi yan ang issue ko. Hindi ka dapat magstay sa kulungan ng walang nakasampang kaso sa'yo. Dahil nilabag nyo ang due process. O, oh, nakulong. May nasampang kayong kaso? O sabihin nyo, in aid of legislation, may nagawa kayong batas patungkol doon? Ay, huwag tayo maglokohan. Tapos ngayon, sisigaw ka? Foul? <laughs> Referee, foul! Ikaw na ni Iko eh. Nahawakan ka lang, foul? Ay, ganon. Practice what you preach. Dapat sinampahan nyo. Ako, ulit ha, hindi sa galit ako sa SMNI. Hindi sa galit ako kay Kibuloy. Buloy. Sa issue lang ako. Sampahan niyo kaso. Kasi doon ilalabas lahat, patas. Bago ka magsalita ng paganyang-ganyan mo, utusan muna na yung mga bossing mo. Utusan mo yung mga kampon ni Tamba. Sampahan ng kaso si Kibuloy. Sampahan ng kaso si Ka-Eric. Pare-parehas kayo eh. Oh. Ang magnanakaw, galit sa kapwa ang magnanakaw, mga pistiho kayo. Oh. Tigil-tigilan nyo yung mga kalukuhan yung ganyan. Hindi nyo ako madadaan sa pangiting-iti. Hmm. Di ba? Ay, lang mga style-style na mga ito eh. O oh, di bumalik sa kanya. O. Oh. Oh, anong tawag doon? <laughs> o oh, anong tawag doon? Eh, back at you. Back to you. oh. <laughs> uh, Kita nyo? Kaya minsan, mag-iingat kayo. Ako, again, uulitin ko, walang tao gusto ng demanda. May diferensya ka kung gusto mo ng demanda. Ha? Wala ka sa normal na kaisipan kung gusto mo ng demanda. Kasi abala yan. Kahit tama ka, ayaw mo ng abala. Pero para sa akin, mas maganda ng ma kaysa gisahin ka dyan sa Senado tsaka sa... Hindi ka makakasagot. Gagawin ka lang ano dyan. Pipit-pitin lang yung ano mo dyan. Kamao mo hindi ka makasalita. O sige, pag sinabi nilang oo, oh, oo, oh, oo. Oh. Pag sinabi nilang sayaw, sayaw. ba? Diba? Kaya dapat sa demanda talaga. Hmm. i nyo. Ngayon, pag na-demanda mo na, then, then, then you have the credibility to talk na dalhin sa proper forum yung bintang na ikaw ay nagbabayad kapalit ng pirma. Naintindihan mo? Ako, gusto ko nga madimanda ka sa totoo lang. Gusto ko nga madalhin to sa proper forum sa totoo lang. Kaya lang, hindi ikaw ata ang tamang tao para magsabi nun. Kasi kayo, niluto nyo rin sila. Pusible ibang tao, pwede. Pero ikaw, hindi. Eh, pero ako ha, sana nga masampahan to ng kaso. But you know why? Criminal act po ang bribery. That's illegal. Sinasabi yan nila Atty. Roque, may ebidensya sila, Amy. May ebidensya, nila-imbestigahan niyan dapat may makulong dyan. Ha? Huh? Hmm. Lourdes Villabiray, maraming salamat po. Full support PRR, di ba walang iwanan. Ayun. Maraming salamat nga po pala, ha, bago tayo magpatuloy sa ating uh, usapin. Bago natin ipakita yung video ni Aimee. Gusto ko pasalamatan yung mga nakasuporta sa Banateros Brothers. Maraming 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 salamat po sa inyo. Ha? Huh? So patuloy nyo la pang yun lang po ang uh, pag sa Banateros Brothers at hindi lang kami doon pa sa iba na talagang uh, nagbabantay para sa ating uh, bayan. Kami po hindi lang Banateros again marami pa po hindi ko na sila ma-isa-isa especially doon sa mga hindi na budol, yung hindi palipat-lipat. Andyan. Before, during, and after the election. na kay Tatay Digong pa rin. No? So, support lang po ha. At marami salamat doon sa nakaka-appreciate. Marami po kami natatanggap. Thank you, Banateros. Ingat kayo. Nasa panalangin namin kayo. Uh, ituloy nyo laban. Huwag kayong mapapagod. Basta kami nasa likod nyo. Whatever happens, mag-iingay kami kung hindi may maganda. No, so, maraming salamat at uh, kayo nasa likod namin nakasuporta. Thank you, thank you at uh, we appreciate that. Oh. Huh? Huh. Okay, so diretso po tayo sa video. Ito <laughs> na po ha? ang tanong, ang video na ito ay uh, ku kusang loob ba ito? Totoo ba ito o pakitang tao lang? Bimbo Hernandez, maraming salamat po. Yan, sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na to. Bimbo Hernandez, sabi dito, Banateros, all the way kami. Ye Yuhu! Yun. Jeb Rivera, maraming salamat. Ha? Hmm. Thank you, thank you sa mga sumusuporta sa Banateros Brothers. Siyempre, kay Banat Bay, kay Boss Dada TV at sa akin. Ha? Thank you, thank you po. O, sige, ito, pag-usapan na natin itong video ni Aimee. Ha? kutsada ng mga kongresista kaugnay sa charter change. Ang isang senador may pang-asar pang video sa kanila. Nasa frontline na balitang yan, si Mean Los Baños. Yun! Walang pake? Oh. Walang oh. oh, pake? Ito ang tila pasaring ni Senadora Amy Marcos sa kamara sa gitna ng... Oy, si Amy. I... Si Amy, kumukupida. Sabay. Sabay. Sabay sa panahon. Bilma, Igdani, maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito. Mm. <laughs> Ay, naman. Hayaan mo na yung mga kupido-kupido-kupida na yan sa mga bata. Ha? Ay, sino ba mas may edad sa amin nito si Manang Aimi? Hayaan mo na yan, pambira. hindi, <laughs> ko po sinasabing, ano, yung mga matatanda, hindi na pwede ma-inlove. Hindi naman. Ay, sempre may puso. Pero, <laughs> para ka maging cupid, oh. Ay, may tigil-tigilan mo nga yan. Ano na naman pa, kulo? Nagpapaek-ek ka na naman, ay, me. Ano, ayan, yeah, na bal, yung patalastas mo, may kumita na namang director siguro dyan. <laughs> ay, nako. May kumita na naman, nako. Oh. oh, madala na kayo, ha? Mamay ipopromote promote na naman 'to ng mga vloggers na matatalino. Tapos sigaw-sigaw -sigaw ng budol, katatalino. Hmm. Dapat sasabihin ng Jaime Imi kayo. Sunod naman kayo kasi matatalino sila. Hmm. Oh, wag na kayo, wag na, wag na po si Jaime. Kaya niyo na sila maging kupido ng People's Initiative. Sa video, nagalakupido siya at pinana ang isang lalaki sa may pakita ng papel na may mga pirma. Inilabas yan ni Sen. Aimee sa gitna ng iringa ng Senado at Kamara ukol sa Charter Chain. O oh, ayan, Nograle, sagutin mo si Aimee. Kayo magpanaan dalawa. Babae sa babae. O. Oh, gusto mo, magsampalang kayo nila, Sarah. <laughs> o. Oh, ano? Fight? O. Oh, ba't hindi niyo magalaw si Aimee? Takot kayo kay Amy. Nahahalata tuloy. Si Amy hindi niyo mabara. Nahahalata san galing ang PI. Nako change. Senator Sonny Angara tila naririndi na rin sa araw-araw na pasaring ng mga kongresista. Sabi dito si Rano, halata na talaga. Hatata eh. Lahat binabak ba kanila pag si Aimee duwag? Halatang halata. Ay, pero wag lang yung mga politiko ang manmanan ninyo ha. Nahahalata. Yung mga vloggers nyo rin, manmanan nyo, maka aimi ba yung vloggers ninyo? Kunwari, galit kay Marcos, maka-Aimee. Hindi ko sinasabing bayad sila, ha? Walang ganon. Obserbahan nyo. Huwag kayong maniwala kay Coach Oli. Kayo mag-observe. Tanong nyo, ano ang take mo kay Amy? Pag inikot-ikot ka, hmm, yun na yun. Hindi mo araw-araw. iba parang eh, bully yun? Ina-araw-araw kami parang... Siga. Ay, siga mag yung mga... time out, time out. Magtrabaho naman tayo. Bakit may kinakapitang siga. Kaya mga siga-siga yung mga yan. pag binubuli ka na, hindi ka sasagot. Hindi pa naman yes, pwede. nga kayo. Wala pa si Boeing eh. Kung andyan si Boeing, nakaw eh. Pinrescon din kayo araw-araw nun. Uh, ang author ng anti-bullying act ha, sa house. Kaya <laughs> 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 hindi kami <kayo> papayag. <laughs> Vuelta pa ni Angara, bakit ang ingay ng kamera? Isinisimula e naman na ang pagdinig ng Senado sa Chacha. May kasunduan na rin na ang Senado ang maunguna sa Chacha hearings para matigil na ang PI. Pero ano daw ba ang nangyari? Ginagawa na nga namin yung gusto nyo. Tapos and yet, tinutuloy nyo pa rin parang... Yan ang ako. ba? Marcos! Kailan ka magpapakalalaki? ginagawa na nga nila yung gusto ng kamera pero yung PI tuloy-tuloy pa rin. Marcos, ano ba? Ano ba? Sino ba presidente natin? Si Tambaluslos ba? Nakakainis naman, ah? Hindi ako galit. Napapakagat labi nga ako, eh. Ay, nako. Eh, sino maninindigan? Sino magiging arbiter sa away ng Kamara at Kongres? Palagay nyo, susuko ang, ang, ang Senado? Hindi. Mas malakaman ang mandato niyan. Susuko ang Kongres? Hindi. Akala mo, hari ang mga yan eh. Papakita ko sa inyo, mamaya kung gagano kaya yabang. Kayo umusga kung sino ngaling ako. Pakinggan nyo kung gano'ng kaya yabang, ha? Relax lang kayo dyan. Uh, inis niyo yung taong bayan, inisahan niyo kami. Kamakailan lang, siningil ng ilang kongresista ang Senado sa deadline sa Chacha na si Senate President Big Subiri Rao ang nagtakda na sa Marso. Sinabi naman ngayon ni Senator Anggara na chairman mismo ng Subcommittee on Constitutional Amendments na dumidinig sa charter change dito sa Senado na nakikita niyang... Ano sabi dito? Walang bayag ang tut o walang bangag? Pomskiyot. Hmm. Posibleng Oktubre ngayong taon ang deadline para maaprobahan ng Senado ang mga aamiyandahang economic provisions. Yan ay para maisabay na rin sa senatorial election sa 2025 ang plebisito. Pagilinaw naman ni Angara, hindi nakataga sa bato ang October deadline niya sa chacha sa Senado. Pero sabi rin niya, mainam daw na marinig ng publiko ang painindigan ng mga kandidato sa economic chacha. May pabirong pasaring din si Angara sa Kamara. Gusto On. ko maging -e congressman para matanggal yung senado. Nitong <laughs> lunes lang ng hamuni ni congressman... Ito, ito, itong, itong, may, tingnan nyo, ha? Kayo na humusga kung sinungaling o ako o hindi. Kayo na ang tumingin kung mayabang ba sila o hindi. Ha? Ah, sige. Manix Dalipe ang mga senador na ipahayag ang kanilang posisyon sa chacha kung pabor ba sila o hindi. Hindi yan nagustuhan ng ilang senador gaya ni Sen. Cheese Escudero. Buwelta ni Sen. Cheese, look who's talking. Sinagot niya rin ito ng isa pang hamon. Bakit hindi raw ang mga kongresista ang maging accountable at umami na nasa likod sila ng di umunoy peking people's initiative? Sa Senate Majority Leader Joel Villanueva kahapon. So, mamaya yung kongres, uh, mga kongresman, uh, hindi ito mga senador. Kasi tatandaan po natin. Ha? Hindi po kasalanan ng mga senador yan. Kasi sila yung gustong i -atchipuera. Na, na, nakita lang nila na discovery itong PI na ito. Pero gustong gawing saling kit ng mga congressman ang mga senador. Kaila, ano daw ang gusto nila, ang botohan ay isahan lang. E 24 lang sila eh. So sa madaling salita, walang kwenta yung boto nila. Basta nagkakaisa ang congressman. So sa madaling salita, ginagawang salingkit ang mga senador. Naiintindihan nyo? Ngayon, galit ang mga, nasa, mga congressman, samantalang kayo ang nagsimula. Sila ang nagsimula, itong mga congressman eh. eh, itong mga senador naman, mas mataas ang mandato nito sa inyo. Baka nakakalimutan nyo mga sa kamara ha? Umabot ba ng milyon ng boto nyo? Milyon-milyon ng boto ng mga senador. Excuse me po. Ang lalakas ng loob nyo magsalita. Gagawin yung salingkit. Nung pumalag, parang ano eh, pinipitik nyo yung tenga. Nung pumalag, kayo pa galit. E, eh, kayo nagsimula. Gagawin yung parang bata. Gagawin yung parang salingkit. Gagawin yung parang uh, display ang Senado. Tapos, kayo pa galit. Tapon, tahasang nireject ang panawagan ni Dalipe. Sabi pa niya, Who is he? Ipinagtanggol naman si Dalipe ng ibang kongresista. Ay, okay, papakinggan so nyo ito. Tingnan nyo. Tingnan ninyo. Hapon. again, this is uh, where parliamentary courtesy should come in. No? You know, we respect, uh, there must be some respect in the opinion of uh, the member. With respect doon sa, sa opinion ni Sino sino nga ulit yun? sino nagsabi? The majority leader of the Senate, sir, Senator. Sino yun? I mean... Because you should come in, no? You know, we respect... Uh, ...member. With respect doon sa... Sino sino nga ulit yun? sino nagsabi? The majority leader of the Senate, sir, Senator. Sino yun? I mean... Sino, sino nga ulit yun?

Sino, sino nga ulit yun? <laughs> sino nagsabi? The majority leader of the Senate, sir, Senator. Sino yun? I mean, look, it was the majority. Ano ba tingin niya? Masikat siya ron sa mga senador? Really? Eh, kung mali ako, sorry ha. Okay, ikaw na tama. Kung sa tingin niyo sinungaling ako, kayo, kayo na humusga sa mga nanonood. Kung nagkamali ako, sorry po. But as for me, in my opinion, mayabang siya. If you don't agree with me, that is your opinion. Well, hindi ko kukontrahin ang opinion nyo. May karapatan tayo sa bawat opinion. Pero para sa akin, sa aking opinion, napakayabang ng statement na yun. Ano sino yun? Sino? Mas sikat ka sa kanila? Mas malaki boto mo? Ganon? Well, kayo na humusga. Kung sinungaling ako o tama ako. The leader of Congress, who they know each I mean, they know each other. This is why kami sa Congress, gusto namin ni elevate yung discussion. Pag-usapan natin yung merits nung nung amendments. Hindi ganoon eh. Pinahihinto nga yung PI tinutuloy nyo. Kayo nga ang ginawa nyo ah uh, salingkit itong mga senador gagalit kayo. Di no, pag ginawa sa kanila, galit sila. Tapos gustong itaas yung... Ito, suggestion ko lang. Ang trabaho ninyo, gumawa ng batas. Kung merong problema, hayaan nyo sumagot yung speaker nyo. Huwag nyo ipagtanggol. Hayaan nyo si Tambaluslo sumagot. Tinawag naman ngayong araw ni Ako Bicol Party List Representative Zaldico na masyadong mayabang si Villanueva. Inungkat din niya na dating Party List Representative sa si Senator Villanueva. Pat ako, pasensya na ha? Hindi ako, hindi ko gusto si Villanueva. Pero ko I don't think uh, mayabang si Jolie Villanueva. Eh sila yung, papaulit-ulit ako rito eh. Sila sila yung inano ninyo eh. Initsapwera ninyo eh. Di ba? Teka muna. Ba't hindi nyo makantil si Aimee? Sige nga. Kantilin nyo nga si Aimee. Eh si Aimee naglabas ng ebidensya at patungkol dyan sa PI na yan eh. Ba't siya yung nagagalit lang kay Villanueva? Weba, Ulit, di ko pinagtatanggol. Wala akong pakialam kay Joy Bell Weba, Hindi ko yan gusto. Ang sinasabi ko lang, kantilin nyo nga rin si Aimee. kutsada niya pa at perpetually disqualified raw siya ng ombudsman. Sagot lang ni Villanueva, liars go to hell. Lahat daw iimbentuhin nila dahil sa pagiging desperado mapagtakpan ang mabaho at peke raw nilang PI. Yeah, yan ang issue dyan. Mabaho, mapagtakpan ang mabaho at peking PI. Hindi lang po yan, dagdagan ko, Senador. Bayarang PI. Andun po ang problema dyan, hindi lang mabaho at peke yung bayarang PI, illegal po yan. That is again and again and again and again a criminal act. May kaso po sila dyan. Oh, hinahamong kayo, Senator Jaluy Benueva. I Sampahan nyo raw ng kaso si Nograles. Oh. Ah, Nagahamon. Kung may ebidensya kayo, may ebidensya ba kayo, Bilanueva? I may ebidensya kayo? Sampahan nyo raw ng kaso si Nograles. Ah, sige nga. O puro kayo video-video-video. O puro kayo pa ek Hmm. Nagbabalita mula sa frontline, may anlos Banyos? Ay, sa ta sa atin naman kasi, pumapatas lang tayo, ha? Ah, again, sa issue po tayo, hindi tayo sa personalidad. This time, mali itong kongreso na ito. Sa tingin ko, kahit sandalahin, wala silang lusot eh. Nabukuhin. Nabukuhin yung bayarang PI. Tapos, nang gagalaiti sila, naghahanap sila ng babakbakan kasi hindi nila mabakbakan si Amy. Ganun yun. Huwag na nating paikot-ikutin. Wala akong believe sa inyo until bakbakan nyo si Amy. Hmm. Sino ba nilabasan pa kayo ng video ni Amy? Tingnan ko kung sasagot kayo. Pero kung dinededman nyo lang si Amy, wala din kayo. Hindi nyo kayang bakbakan. <laughs> Nahahalata kayo. Oo, oh, mahalata kayo pag di nyo nabakbakan si Amy. Nga, ah, ba? Diba? Hmm. Siya naglabas ng ebidensya, inaaraw-araw kayo, naasar kayo, binabakbakan niya si Tambaluslos, nilabasan pa kayo ng video. Nag-effort, ginawa ng video, may kinita siguro, siguro lang naman ha, yung director. <laughs> Tapos hindi nyo mabakbakan, <laughs> galit kayo kay Villanueva. Weh, <laughs> weh, <laughs> Ewan lang din. Ewan. Ah, baka mahala ta. baka mahalata. Baka mahalata. Hmm. Ingat lang. Ingat, ha? Hmm. Mabasahin natin to. Sabi dito, ikulong yan si Nograles. Eh kaya nga, hamunin natin sila. Ha? Total, hinahamon sila ni Nograles magsampan ng kaso eh. Tingnan natin to sila. Ay, may kung ng kaso. Hmm. O sabi ni Randy Catalan, yang mga congressman nga paepal, patakbuhin niyan next election, sure ball, talo. Ayan. Eto, manawagan po sa inyo. Ha? Tatandaan po natin, ang, kung, ang tatakbuhin niyang congressman, wala po sa amin ang bola. Nasa distrito ninyo. Ay sana, huwag nyo na iboto. Di ba? Eh kung iboboto nyo pa rin, eh wala na tayong magagawa. Gusto nyo talaga mamuhay sa budol-budol. Oh. Pero pinakamaganda niyan, lalo na yung nagsisi... Sino yan? Sino yan? Sige nga, tumakbo kang senador. No, oh, one on one kayo. Kung sino man yung sinisino-sino mo yan. Tingnan ko kung manalo ka senador. E eh, baka dyan ka lang sa distrito mo sikat. Hindi, hmm. nee, Di, ako naman hindi kita pinagbibintangan. Kaya nga, sinasabi ko, takbo kang senador na magkaalaman kung sino masikat sa inyo yung sinasabi mong sino, sino, sino. O, oh, ang <laughs> senador yun. Milyon ng boto niyan. Iwaabot ka ba ng milyon? Paano yan kakasuhan si, uh, ni Amy Sinograles? E eh, siya ang salubong kay Bangag. Ay, hindi na nga. Mahahalata sila. Sabi ni Isa, mayabang na si Suarez, kaka-promote lang kasi papuntang Deputy Speaker. We, kaya pala. Nagpapalapad ng papel, ha? Hmm. Maria Luz, samian palitan niyo ang mga kongresman sa lugar niyo. Correct, I agree. Oh, eh, tama ito. Ito yung sinabi ko, Eddie Alba. Hambog yung congressman na yan, takbo yung senador kung manalo. Yabang, ilan lang boto niyan sa kongres. <laughs> diba? Oo. Oh. oh. sabi ni Estoix, baka alam nilang kakampi nila talaga si Amy. Ay, yun hindi natin alam. Hmm. mahalata sila. ba? Diba? Yun lang yun. Ngayon, babakbakan mo mga senador, tapos si Aimee pass. Thank you, next. ano yun? Halata. Hindi ko nga yung kilala kung hindi pa nila kinulong si Ka-Eric. Eh, di ba? Oh. Eh, yan ang gusto nga nila. Makakilala sila diyan sa mga hearing-hearing na yan. mag -e election na kasi, kawawa naman. Alam mo ako, natatakot ako diyan Kasi pag ganyang eleksyon, dadami at dadami ng hearing eh. Kawawa naman yung mga naaapi. oh, bago tayo magtuloy ha, ah, patalastas lang po muna. Baka naman na ah, pwede nating ah, masabihan yung ating mga kababayan dyan na hindi pa subscriber ni Coach Oli, mag-subscribe po. At kung kayo nasa Facebook, mag-follow po. Ha? Ah. Ayan, ayan po yung nakalagay po dyan yung mga nag-super uh, chat at uh, yung mga nag-sponsor ng live ko nung nakaraan. Nagbigay ng Facebook stars at nagpamembera. ha. Maraming salamat po sa inyo lahat. Nandiyan na po nakalagay. Thank you po. Ako, agree ako dyan. Dito. Tanggalahin na lahat ng congressman at congresswoman. Dagdag lang sa gasto sa budget ng Pilipinas. <laughs> Oo nga eh. Kailangan din. Kaya nga ako sang ayon din ako mapalitan ng batas. Ang kaya lang ang problema diyan, hindi matatanggal yang congressman na yan. Nasa kanila pork barrel eh. Magastos talaga yan, puro pork barrel yan. Hmm. Kawawa tayo diyan. But anyway, malabo matanggal yang congressman. Eh sino magpapanukalang batas na itanggalin ng congressman, 'di ba? Hindi sila papayag. O sabi dito, ay buhay, ano ba yan, Mr. Oli, napakagulo ng mga pulipit, halos lahat naman, halos magnanakaw. Ay, mi Marcos, full of drama. O kaya nga, pabidyo-bidyo ba? Sabi, Coach, Ask ko lang bakit iba na ang FB account ni General Bantag. Huwag po muna kayo mag-ano doon ha. Kasi na, naano yon Na ano hack. Ay nako talaga mga Pilipinas. Hindi ko pa alam kung mga Pilipino yan o mga, in, mga Indian po yan eh. Ngayon ang sinasabi sa amin eh. yan ang mga nag eh. No, na hack po yung, yung page ng uh, Bantag for Senator. So wag muna kayo mag-follow dyan. Inaayos pa. Ang problema pag sumusulat, nag -e email sa Facebook, binubura ng hacker. Mga bastos. Napakiturungan nyo nga kung meron kayong alam, turuan nyo yung editor para ma-revive, mar ay ma-revive, ma- ah uh, ma-resolve yung problema sa nahak. Seya Michael, maraming salamat po. Ayan. Bago member. Hoy! Thank you, thank you po ah. Thank you po sa mga nagpapa-member. Salamat po. Winston Santos, sabi niya, ang sakit isipin kung ganyan lagi ang Pilipinas. Paulit-uling lang sa next generation. Ang evil action, kailangan na talaga ng bitay sa Pilipinas. Tama po, Winston Santos. Kaya nga po, anong sinasabi ko dito sa channel ko? Kailangan ng iboboto natin ay may resibo. Kasi kung tayo ay magiging panatiko dahil lang sikat ang pangalan o anak ng sikat na pangalan o anak ng magaling na politiko, iboboto natin o kamag-anak o kapatid o artista o sikat, walang patutunguhan tong bansa natin. Ang mali magpapaulit-ulit. Ang budol nagpapaulit-ulit. Ang kapangyarihan natin, mga ordinaryong mamamayan, ay nasa eleksyon. Kaya lagi kong tinuturo, lagi ko sinasabi dito, huwag kayong maniniwala sa vloggers. Kahit kay Coach Oli, huwag kayong maniniwala. I-research ninyo kung yung kanya bang sinusuportahang politiko ay talagang may resibo o dahil maganda lang ang apelido. Nang sa ganun, ang mali natin na hindi nagpapaulit-ulit. Huwag kayong maniniwala sa vloggers kasi yung iba dyan, sad to say bayad. Mabubudol na naman kayo mamaya. Mm. Yung iba dyan, merong personal agenda. Ulitin ko, hindi ko naman ini-exclude yung sarili ko na sabi ko, kahit kay Coach Oli, huwag kayong basta maniniwala. Pag bumoto kayo, kayo mismo i-research nyo, tama ba itong iboboto ko? Baka mamaya, Marcos na naman. ba? Diba? May ganon. So, tingnan yung mabuti. Ito ba ay budol-budol gang? Ito ba yung mga pangako niya, nagawa na niya? O, nangangako lang? Ha? Ingat kayo. Coach Oli D yan mawawala dahil may nabibili na boto. Eh yun na nga, yun ang problema natin. Pagka ng ganyan tayo, mahihirapan talaga ang mga bansa natin. Kaya, unless talaga matuto ang marami sa atin na hindi magpabili ng boto, wala tayong patutunguhan pare-parehas. Maraming salamat po, uh, Love Sky 15. Thank you po ah. Sabi niya, zero vote yan sa Angkan, Sir Oli District. Mayabang na yan. Lumipat nga lang sa bayan namin, hindi naman tubong tsaong yan. Ha, ganun ba? oh, ayan, yari ka. O, oh, ikampanya mo na wag na iboto. Pakita mo yung video na yan. Diba? Love Sky 15, maraming salamat po. Ha? Ah. Sabi dito, kumaari lang sana matanggal yung mga mayayabang sa kongreso, nako, grabe ang yabang ng kongreso ngayon. Parang nakatungtong, sa, alam mo yung langaw na nakatungtong sa kalabaw? Matindi. Ngayon lang ako nakakita ng kongreso talagang kinakalaban ng senador. Tapos sasabihin, sino yon Sino? Congressman ha? Gaganunin na. Ang senador, surely, sikat yan. Nationwide ang boto niya eh. Hindi lang distrito, hindi barangay. Ngayon lang ako nakarinig ng ganyang congressman. Sino? Sino yun? Kulang na lang sa biling, never heard. angas. Hmm. Sabi ni siya Michael, kaya nga ako nag-unsubscribe kay Bobong Lipunan eh. At pati ako masisiraan ng ulo sa kanya. Ako really, I really believe in uh, justice. People will self-destruct. Lagi akong ano eh. Tingnan mo yung tao na yan. Mag-improve yan. Yung tao na yan, pag mayabang, magse-self-destruct yan. Antay ka lang. Felis Nel, dapat wag nang iboto yan, sino? Yung mga yan, yung mga kampo ng tambal slos, huwag na iboto. Kaya lang nga, eh ano nga eh, nasa distrito sila eh. Diba? Iba nang bumoboto, nando dun eh. Suikos, sabi niya, dapat magkaisa mga Pilipino. Mangalap din ang lagda gaya ng People's Initiative para isama sa... sa Hindi, basta kayo magingay, ingay Tandaan ninyo, ang kinagalit ni Tatay Digong, kaya siya nagsalita na nagsalita ng bangag, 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 dahil dyan sa PI na yan. So nasa side natin si Tatay Digong, galit na galit siya dyan sa PI na yan. Kaya kung itutuloy yan, ay may kalalagyan talaga yan. Pero ang, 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 ang responsibilidad natin ay magpatuloy na sumigaw. Una, ayaw natin sa ICC. Isigaw nyo. Makakatulong po kayo kung gusto n'yo tulungan si Tatay Digong isigaw n'yo sa social media n'yo ayon n'yo sa ICC. Pangalawa, ayon n'yo sa PI. Kasi nagkakabayaran. Eh senador na mismo nagsasabi. Peking PI yan eh. Hmm. Sabi dito ni Doylen, malapit na kayo makaganti sa mga mayayabang na congressman. Nasa inyo mga kamay sa mayo yan. Correct. Yung mga sip-sip, yung mga kampo ni Tamba, eh, huwag nyo nang isuportahan. Pasalamatan ko lang po ito ha. Yan, Arlene May Galvez. Yan, nagpa-member. 29 months na sa akin si Arlene May Galvez. Maraming salamat. Maximus, thank you po. Tita Liza. Alice Bain, 14. Lourdes Villaviray, ayan, 8 months. Bimbo Hernandez. Vilma Igdani. Seya Michael. At Love Sky, 15. Maraming maraming salamat po ha, sa inyong pag-sponsor ng live na ito. Again, kita-kits po tayo. Huwag pong kakalimutan. Ha? maging mapagbantay sa ating uh, Tatay Digong. Uh, malapit na po 'yan. So again, this is not time this is not the time to rest. Kailangan ay uh, maging active kayo sa social media, sa YouTube, sa Facebook o kung saan pa man isigaw ninyo ang protection ni Tatay Digo. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Huwag pong kakalimutan sa mga hindi ko pa po subscriber, subscribe po. God bless everyone. Thank you, thank you, thank you.